Hi everyone! Welcome back sa channel ko. Kung bago ka lang dito, hi! Welcome! My name is Ria. I hope na lahat kayo ay nasa mabuting kalagayan. In today's video ay gagawa tayo ng fried ham and cheese. Masarap ito. Simple lang yung mga sangkap at napakadaling gawin. Alright, so mag-umpisa tayo sa mga sangkap. Kailangan natin ng loaf bread, ham, deli ham ang gamit ko, cheese, thinly sliced, itlog, breadcrumbs, kailangan rin natin ng mayonnaise, orange juice, yellow mustard, at canola oil. Sa lista ng mga sangkap, kindly check ang show notes down below. So, ang una natin gagawin, kuha tayo ng bowl, ilagay ang mayonnaise, yellow mustard, at orange juice. I-whisk natin ito or you can use spoon. Ginagawa ko ito para magiging smooth ang mayo mixture. Then, iset aside lang muna natin yan. Next ay kukuha tayo sa isang flat surface, kukuha tayo ng bread kasi ipa-flatten natin ito using a rolling pin. Pero pwede naman kayong gumamit ng siguro baso or botelya kung wala kayong rolling pin. Pero ang goal natin dito ay yun na nga, ipa-flatten natin yung bread katulad nito. Then, mag-spread tayo ng yung mayo mixture dito sa bread na ito at yung cheese. Pinofold ko yung cheese, inilagay ko sa almost gitna ng bread at yung deli ham. Sa gitna talaga para pag-roll mas madali at kailangan tight yung pag-roll para ma-seal siya katulad nito. So yung mayonnaise mixture ay nag-serve rin siyang pandikit kumbaga, okay? So kailangan na ma-spread nyo evenly yung sa bread katulad nito para ma-seal talaga at tight yung pag-roll nyo, okay? So, i-dredge natin ito sa breadcrumbs at sa itlog. Binatil ko na yung itlog sa nakikita nyo dito. So, first ay ilagay muna natin ito sa itlog. Right hand yung gamit ko for the wet. And then, sa left hand naman yung sa dry, which is the breadcrumbs, para mas madali ang buhay. Yan. So, i-repeat nyo lang yung process hanggang sa maubos lahat ng rolls na ginawa ninyo. Next, kuha tayo ng pan, lagyan ng canola oil on medium heat. Kapag mainit na ang oil, then mag-start na tayong prituhin, kumbaga, yung bread rolls. So, I would say medium-low, 45 seconds to a minute. Hindi dapat yan lalagpas ng 1 minute. So, on each side. So, kapag sa isang side, pwede na 30 seconds to 45 seconds. Okay? So, yan. Then, kapag naubos na yan lahat at nag-brown na, katulad nito, ita-transfer lang natin sa isang pan. Nilagyan ko ng paper towel para ma-absorb yung excess na oil. And that's it. It's really good. Hindi nga lang siya healthy, pero masarap. Alright guys, that's all for today's video. Thank you for watching. Take care.